contactless thermal scanner inilagay sa entry point ng mga sementeryo sa Calasiao, Pangasinan. Naritong report. Maagang pumwesto sa gilid ng sementeryo sa Calasiao, Pangasinan ang mga pulis, POSO enforcer at BPATs para i-monitor ang lahat ng papasok na bisita. Mahigpit ang pagsunod sa health and safety protocols. Hindi basta-basta pwedeng pumasok sa loob ng sementeryo. Kinakailangan munang dumaan dito sa incident command post ng PNP at pagkatapos ay dediretso dito sa thermal scanner para i-check ang temperature. Pagkatapos ay dediretso naman dito sa PNP personnel para ipakita yung ID at yung undas pass. Pagkatapos na ma-screen, ay kukuha na naman ng litrato ng PNP para sa documentation at mas mabilis na contact tracing bago ihulog itong contact undas pass dito sa box. Yung pong edad na 15 to 65, pinapayagan na po natin. Wag na yung mas matanda o mas bata pa sa kanila. Positibo ang reaksyon ng karamihan sa striktong pagpapatupad ng mga panuntunan. Ayos ang ginagawa ng gobyerno para maganda yung natin, masunod natin yung mga kanila. Mahigpit ding ipinatutupad ng pulisya ang no undas pass, no ID, no cemetery visit. Ang ilang residente na walang undas pass, pinapapunta sa barangay para kumuha. Regular din ang pag-ikot ng otoridad sa loob ng sementeryo para matiyak na nasusunod ang 30% capacity. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.